Sabay tayo dyan mga kosa, kwarto to 5. Hop, punta tayong Baguio. Yun mga kosa, Baguio na ulit. Ayan po niya ito sa Baguio. Shit. Tangina mo, Bin, bumaba na tayo ng taxi. Ang layo pa ng lalakarin. Anong sapak sa ulo meron ka? Ayaw pa puto. Ang taas pa niya, no? Doon kami bumaba, oh. Lang yan, Bin, to. Pagod siya, no? Nasa ba si Shi? Ayun pala. Hi. Di kita yan. Bin. Di, tsaka ano eh. Mas maganda kasi yung ano. Siguro iba kasi. Pwede tayo sa phone. Ang location naman, si Shi sa Bristol Ridge. Isa.